Open Gangnam Style. Gangnam Style. No one can stop Talaga? us. I-guess nga kita. Side coming back. Ano paano yung bata? Ay, akala mo may pangalan ka ba? Talaga? Kasi hindi namin kaya ang paano yung Ayos wala po. totoo? Sige, sasabihin ko sa'yo. Sige. I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. Open Gangnam Style. Whoop. Gangnam Style. Hi, I'm Jerry, and I'm back. 너가 신나면 나도 신나 타고난 빨리한 Gangnam Style. 나도 쏟아 air. Gangnam Style. 알랑가 몰라. Yes! Our group number 2, still from Santiago City, Yes! Umiilang si ate ako naglalay. Oo. Kaya dito ko ng tono. Dito muna kayo. Sisialisan. Dito po muna kayo. Kaya si Kuya siguro yung leader nila. Sino Ikaw yung leader nila? Kanina naka-eyeglass ka, sabi ko pag tinanggal siguro ng eyeglass ito, trending ngayon. Ano? Yung uso, tanggal eyeglass, may sore eyes. May kapangyarihan. May kapangyarihan, namumula.